Sa ika-4 na araw ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine sa Bataan, nagbukas ang ika-23 COVID-19 vaccination site ng lalawigan. Strategically located umanong maituturing ang naturang pasilidad ayon sa Provincial IATF. Matatagpuan ito sa Barangay Alas Asin sa bayan ng Mariveles na siyang COVID-19 epicenter ng probinsya. ECQ with heightened restrictions ang ibinabang protocol sa bayan, kung kaya't limitado ang galaw ng tao. Kaya naman sasamantalahin umano ito ng provincial government upang pabilisin ang vaccine rollout sa lugar. Maging ang private sector nakikiisa na rin. It's a partnership between the provincial government of Bataan, GN Power, and Roma Lanes, itong may-ari ng lugar. So initially po, seserbisyuhan po ng site na ito yung mga nagtatrabaho sa GN Power. Ito na ang ikalimang vaccination site sa Mariveles at kayang tumanggap ng 200 vaccinees kada araw. Samantala, lumobo na sa 34 ang recorded COVID-19 Delta variant cases sa buong Bataan. Kaya naman wala na ring tigil ang pagbabakuna sa iba't ibang munisipalidad. Sa latest COVID vaccination tally ng lalawigan, 132,201 na ang nakatanggap ng unang dose habang 119,012 naman ang fully vaccinated na. Patuloy namang tumataas ang active COVID-19 cases na binabantayan sa buong probinsya na umabot na sa 2,355. Rainiel Pawid, CLTV News.